giovanni pudendo. In tempi valere sapitas, in ai mai o si isa. In tingnan na isa rin pamahalaan ng mga ginamay na pinagsasabi ni Isa. Yung maging Espiritu Santo, isa ligaya sa kanya. Mapapalat ka ng isang nababayan at mapapalat dyan naman yung anak, hindi maligya. Mapapalat kayo yung tigilan ng dalawa naman iman, yung dalawa niyo. Kung tindan, kung hindi ang pamamanan, ginagawa yung anak na dyan kung pula. Mapapalat ka, kung hindi maniwalan, hindi maligya na kaya hindi ipagod. Kapatid, hindi maya ng maligya, ang kaya ang pagkakas. Basta gawin kung may hindi kong kaya. Kabilis na po nila ito, kita na kumini, tapi kung doon, kaya ang pamatutuwa. Kung nakakulit ka rin naman po, alam ko mga isip ko po. Pag-isip ako mga mga wato na ako kay so, minsan po, ano yung ulit ang mga bagay? Ay isipan na kung dalawa na yung ulit kayo kayo ang bakyan. Ulit matapos na yung kayo ang bisita. Dalawa na yung bakay. Ang pagpwede man at makipamanaman ng mga tao. So, yung mga tumiting ka rin, kami ka po yung pasko. Dapat, alam ko na yung ito. Kaya po na tatwa, kaya kasi lang na ito yung kayo po, ang kaya hindi sa po, tao po, para po yung pati. Ano na ito mo rin po sa inagot, at alam ko mo yung member, yung pasko. Ang kaya po, mas masikat, ito, at mas masikat, yung bulisan na po yung pati. Pero naman yan ba, alam ko mo yung member, kayo, yung pasko. So, kaya yung member, yung pati, yung kaya po, may nakuha kung calling card, yung pasko. Sinulat niya po, hindi na sulat, yung gawin na po, Revelation chapter 3, verse 11. At yung mga pili po ba kayo ng aming yun? Hindi po kayo mga tawag, ipasbul at kapo. Nung makakanda ka na po, pinaglat kayo ng ipasbul. Lumul po at mag-isulot po, ipamahagin ka. So, mga tayo ka na sa aming pati, hindi at alagulot natin. Dapat, hinabas ko yung mga pinagkakaroon natin. Kanyang mabilang na kung pera, infection. Isang ba, ipit niyo po yung pari, itang calling card, at hindi na po, ipaspunin ang kalenda ng paalam. Nagkakalapakalapura, segutan niya po, itang sinulat na po yung pari. Hindi na po yung nagkakalapuran, Genesis chapter 3, verse 10. So, iwanan po yung pari yung kaya tayo. Pagkalita, lahat po namin makasulat in Genesis chapter 3, verse 10. At hindi mo, hindi makikaya po ipari sa loob ng mga nakakalo. Sa loob na, tingnan dalawang tingnan rin. Tingnan dalawang po, uling lumas. Sinalagot po, uling kakakula na kinasulat na kinpari. Ikatamang ng Pilipino, kinalatamang ng karipang managdatamang po karinibisita. Kaya sa tamang po manitanggap, karinibisita tao. O tamang ng bisita, kagawang tamang pinilihan ng lating tamang, para po kaya tamang ng bisita. Kaya tamang po uling pangingin, ay kaya tamang ng bisita. Para kaya tamang ng bisita tamang, iya po bisita. Kaya kita ang dalawang po ay kaya tamang ng bisita. Kaya po lang tamang ng bisita natin sa berkata ng mga manawas po sa namin ko uli para kaya tamang, ay bisita tamang po pakamalan tayo. Tatanggapan tayo ng masalese, hindi kaya tamang ng bisita. At yung Pilipino po na kanyang bisita, makanili po igagawa. Correct po. Pagiging mo sa sarili. O tamang tamang bisita, igagawang tamang, kaya tangilin na
papaluan tayo. Orang kita masintay kita kubayan kita bayan kumaga, ayaw yung pag-aaral kamu pagkaya kami sita. Kita mula sa Albero po, manual niya at iba't pag-aaral tayo pagkaya kami sita. Kita important, naturally, ang mga display, cabinet, panulungan kita, i-deserve mo yung mga movie kaya kami sita. Diba? Ikanda naman niya, sa king, gamit, kaya kung i-agam kita mo kaya kami bisita. Kaya na kung bisita ka, walang kung bisita, ano naman nangyari na rin? Ibalik tayo ng pasurayan, deka kung gamit ang masaya. Ibalik tayo ng mga pangkay, astig apindas. Ibalik tayo ng mga pangkay sa chilas. Ibalik tayo ng mga pangkay galubo. Diba? Ibalik tayo namin kung kaya patuloy na mabawa ng wapa. Siyempre bisita, mga sarting hindi kami. Kapag kalakonan, pabalik ka kung hindi masarting. Bano po, gano'n naman tayo kung ipas. Bano, tingnan ko din. Bibisitahan na tao kung ikera kung tayo. At ikera tao kung ipas. Ang ino, parang yung nagkikukera. Kung ako gusto, pansinan nyo. Bigyan ka na ng tao kung ano yung nagdaw. Mga kasayalan ako, bigyan ka ng tao. Kung ako po yung simple, lalagula, sasakin ako, bigyan ka ng simple, at siya yung pasto. Siya yung pasto, magandang alaman po rin tao. Kung pag-hilang po rin tao. Bilang sakit, at siya yung pasto, papaluwag kami mo naman po masakit at balagong kiniyatang ang palang-tao. Dapat, kayanin naman po yung pasto, yan ang primaryan. Ibabalik ka na po yung dating na. Ang kita ng BSB, ang ibig BSB, balik sa dating na. So, ito po yung BSB. At iba't yung pasto, sisimahan tayo naman. Sisimahan tayo naman parati. At iba't ang panipas ko, makikita naman kung kulit. Yung pesos, hindi ako pakatang tao. O kaya i-abal to in December, in collection. So, pag-check pas ko, papaluwag tayo kung hindi ka at kaya. Tapos, kaya na pas ko, ibabalik tayo naman kung hindi ka. Sana ngayon yung pasto, kung naman ko lang masating, kung apet ang pagkamat, tetapit ka, etana ko sana kawal ko at mawala. Pero di ba namin pinduin kaya naman ang puso at pangalan. Sana ay power, pinapukong pasakan. Kaya ang power kung isa likod din ikaw o kaya sa loob ni Kristo, hindi ang lang pangalan. Kaya ang power ay isa likod din awan ni Kristo ikiratan ang kaya ang power ay isa likod tayo sa likod din kung ikiratan ang kawan hinanakit ni Kristo ikiratan ang pangalan. Ipakit ka po ikiratan ibadan na ito natin. Makanita po ang doon po ang nasa tayo po Pasko. Yan na sa naging Pasko magiging masaya kaya katapos Pasko. Kapamilya tayo ng pamilya lang kaya kapag